Hello guys, mga Uragon. Tayo ay magluluto ngayon ng fish nuggets. Ayan, ito yung isda na nahuli ni Idol Fernan. Malaking ladyfish or bidbid. Ayan o. Lutuin kong fish nuggets, right? So ayun guys, tanggalan muna natin siya ng bituka. Hiwain natin sa gitna dito. Uy, mayroong itlog pusa, oh. Buntis yata eh. Buntis eh. Sayang. Sino kayang tatay nito? Oh, busing. Yun na yung motor na sinasabi ko na lagyan natin ng andun na bigyan natin kay Idol. Oh, ayun na. Oh. Bago pa to eh. Ito yung mga buhay anglers talaga. Kahit pagluluto na isda, may reel pa rin. Bago pa yan eh. No. Makabili niyo ng ganyan? Sama ka, Abe. Sama ako. Hindi na ako ng pamimit para... Ayan, ganyan. Yan. Yan ha. Ayan, ipipilay natin to. Sabi mo yan. Parang Japanese lang ah. Yan. Kakayunin natin ngayon. Gando lang yan. Ay dulo. Tapos may iwan yung mga tinig niya. May iwan dyan sa balat. Oh. Ano naman? Oh. Iniwan lang wala ganyan. Ayan yung mga tinig ko. Madali lang pala eh, no? Oo. Mas mahirap pa yung kakaliskisan. Bibili tayo ng pangkaliskis na yung kawat ko. Buha lahat eh, no? Oh, may iwan dyan yung tinig eh. Tinig lang. Kahit lima palang ganyan na natin ah. Diba tayo sa Idol. Oh, mo. Isang planggaran ganyan. Ibabaat natin sa para pwede, no? Tapos makasabay mo pa yung doon na nagbibigay ng bidbid pag nakahuli, pinabibigay. Ayaw niya. Sige, matinik. Di nila alam luto yan. Oo, hindi alam eh. Pwede. Mitsin lang ang nilagay ko eh. Pamalisa. Paminta! Ito. Ano yung mayroon kusa? Ayun, anong kusa? Nakakaiyak nga. Nakakaiyak. Yan. Yan, itlog. Dalawa natin nilalagay kasi madami. May itlog ka na. Oh, oyster sauce. Diba? Matante lang. May bukas ka na doon kusa? Mas masarap yan. Tilpas yan eh. Patis. Yung palang magpapano yung itlog. Bubuo.
Magic! Magic yan. Tapos, haluin natin. Halong-halo. So, ito na guys, mga uragon, ang aking gagawin na fish nuggets. Yung mga ingredients na ano na natin, na paghalo-halo. Bidbid, yung nahuli ni Idol Fernan na bidbid. Ito na. So ayun guys, magpiprito na tayo ng ating fish nuggets. Alright. Lagay tayong mantika. So ito na yung ano, kukuha lang tayo ng pakonti-konti, pamprito. Ito yung ating gawing nuggets. So ayun guys, nakapagsalang na tayo. So ayun na mga Oragon, tapos na ang aking nilutong fish nuggets. Naiprito na yan o. Yan o. Wow, meron kaming ulam bukas, magbabaon pagpasok sa work. Ayan. So ito lang yung naluto dun sa ano, fish nuggets, yung huling bidbid ni Idol Fernan. Ayan. So yun lang. Easy lang, easy lang yung luto. Yan yung na-invento ko, experiment. Kaya nga pala, shout out sa mga anglers. Yan, kay Engineer Ronnie, kay Sir Alan, kay Idol Bird. Idol Bird, ano, kailan tayo gagaor, mamingwit? Ayan, shout out sa mga ka-anglers. Big Boss Adventure. Alright. Kay Idol Fernan, kay Ralvin, ayun, si Noel. Yan, shout out sa inyo dyan. Dito kami sa bagong bahay na nilipatan namin. Ayan, dito kasama namin si Idol Fernan, si Ralvin, si Noel, at yung aming bagong flat holder na nandito. Shout out kay Bro Darby. Right, so maraming salamat guys. Baka sa next week, Thursday night, baka makapamingwit, makasama na si Uragon. Tayo mag-fishing vlog na naman, fishing adventure. Right, so yan, maraming salamat sa panonood. See you on my next video. Bye bye you. I love you.